ayan guys, lipat bahay kami ngayon. So it's Saturday and lipat day. So medyo snowy ngayon. Ayan ang kapal-kapal ng snow. So aalis na kami dito sa flat namin na tinitirhan. Lilipat na kami ng ibang bahay. Super lamig. Ayan. Enjoy lang natin ang snow. Shoutout po sa inyong lahat guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel. Subscribe po ako guys. Shoutout po sa mga team na nandiyan lagi para sa akin. Team Explorer, Team Mengay, Team Bifly, Team Jawarot, Team Italy, Team Hugot Department, and Team Wetwet, Team Ugat. Lipat bahay kami. Tayo namin yung taxi guys kasi lilipat kami ng bahay. So super lamig ngayon kasi kahapon nag-snowstorm. So ang hirap maglakad. Yan, super kapal ng snow guys. So yan, ang lamig-lamig. Grabe, hindi ko kaya to. Yan, tingnan nyo guys ang snow, lamig-lamig. Ito yung flat na tinitirhan namin dito sa Russia. So alis na kami dyan kasi hindi na maganda yung ambience. So kailangan namin lumipat and find other house na mas convenient kami titira. Kasi medyo nagkakaproblema ako dyan sa bahay na yan. So i-transfer. Yan ang snow, sarap paglaro. Grabe, lamig-lamig. Yan yung mga sasakyan na lumulubog na sa yelo. So yung kaibigan namin na una na dala yung mga gamit namin. Ayan. Lamig. Sarap maglaro sa snow. So yan. So thank you guys sa inyong lahat sa panonood lagi ng aking premiere everyday. Salamat po sa Team Explorer sa premiere marathon namin everyday Monday to Saturday. It's 4 PM to 11 PM Pinas time. So support natin guys ang Team Explorer premiere marathon everyday. Sinashoutout ko po lahat ng admins namin na lagi pong naandyan. Thank you guys and I love you all. Ayan, lipat bahay muna si admin habang nag-i-snow. Ayan. Pinalayas kami guys. So ayan, lipat bahay. Ayan. Yan, naglipat bahay kami guys. But napakalamig. Yan, kapal ng snow. Yan, iiwan na namin tong flat na to. And transfer to another flat. Sestra, очень тяжелый. Сестра, очень тяжелый. Я тяжелый. Такси вызывай. Один замыкает.
Dalayas. Charot. Naglilipat kami guys ng bahay. So napakakapal po ng yellow today. Nag-snowstorm kagabi. So yan kapal. Diba? Layas is real. Saan flat. Sa Russia. Pakalamig pa naman guys. Сюда, да? Далеко отсюда. Куда едем? Далеко адрес. Далеко. Не знаю, там очень далеко. Там деньги написаны наличные. У меня карта нет, чтобы перевод делать. Понял? Мне наличные. Понял? Блокировка. Наличные, понял? Перевод онлайн, yok, нету. Wala akong Yandex. Wendy, lobat yung cellphone ko. Walang Yandex na isa. Вам запрет поставят? Нет. Вам запрет. System. Ayun o. Ito? Ayun yung sa Ayan. Philips ka. Yun yung source Heater. Heater po dito sa Russia. Ito kami kumukuha ng heater. Kasi sobrang lamig. Snowstorm ngayon. Grabe ang... Yun yung bagyo namin dito. Yellow. Pinabago kami ng yellow kaya ang kapal-kapal ng snow sa labas. Ang hirap maglakad. 4 inches no? 4 inches po ang yellow sa labas. Hirap. Kapal pa na suot namin. Naka-heater siya. Ayan, bumabagyo ng yelo. Takas-takas ng hangin sa labas. So, Lalaw na pasok kayo. snowstorm. Kahapon na sobrang lakas. Ang gabi, lakas talaga ng snowstorm sa gabi.
Bye.